po ako para magbahagi o mag-share sa inyo ng isang simple at masarap na lutuin. Ngayong araw, ipapakita ko po sa inyo ang isang putahe kung saan ang sisig ay hindi lang po masarap na ulam, kundi ay pwede rin din po itong gawing isang masarap na sausawan o gravy. Ang lulutuin po natin ngayon ay tinatawag kong turmeric spicy leeg with sisig and mushroom gravy. Simulan na po natin mga chef. Narito ang ating mga ingredient. Narito po ay ang ating leeg or chicken neck. Salt, black pepper, garlic, chili powder, chili flakes, at ang ating turmeric powder. I-mix lang po natin ito mga chef hanggat ang ating mga ingredient ay pumasok po sa ating chicken neck. Okay na po. Ngayon po, i-marinate lang po natin itong ating chicken neck ng 30 minutes para manuot po ang mga ingredient dito sa ating chicken neck. Balikan po natin ito after 30 minutes. After po natin i-marinate ang ating chicken ng 30 minutes, gagawa naman po tayo ng ating breading. Ang kakailanganin po natin sa ating breading ay flour, cornstarch para maging crispy po ang ating fried chicken, seasoning mix, chili powder, chili flakes, at curry powder. Ano po mga chef? I-mix lang po natin ang ating breading para magpantay-pantay po ang ating mga ingredient dito. Okay na po ang ating breading. At ilalagay na po natin ngayon ang ating chicken neck sa ating breading. Siguraduhin lang po natin na malagyan po natin lahat ng part ng ating breading ng ating chicken para mas masarap po. Okay na po ang ating chicken neck. Ready na po siya para sa pagpiprito. Ito na po mga chef. Iprito na po natin ang ating chicken neck. Iprito lang po natin ang ating chicken neck hanggang maging golden brown. Balik ta rin lang po natin ito mga chef para maging pantay po ang pagkaluto at hindi po siya matunog. Yan lang po. Pansin niyo po, nagkukulay dilaw na po yung ating mga mantika dahil po sa turmeric po yan. Yan po. Malapit na po maluto ang ating chicken. Saglit na lang po ito mga chef. Yan po. Ito na po ang ating leeg or pwede na po siyang kunin. Ito na po chef ang ating turmeric spicy leeg. Tatabilan po natin ito ngayon mga chef. Ang susunod naman po ating gagawin ay ang ating sisig and mushroom gravy.
Sa paggawa ng ating gravy, kakailanganin po natin ng sisig. Ito po, sisig. Ngayon po, para maging gravy po ito, ay kailangan po natin itong i-blender at may konting tubig para po maging sauce po siya. I-blender lang po natin ito. Ito na po, chef, ang ating binilender na po natin yung ating sisig. Ito po, itsura niya. Ang kailangan po doon ay ang tubig at yung sisig lang po. Konting tubig lang po at saka yung sisig natin. Mapansin niyo po, may mga buo-buo pa po siya. Ito po yung mga laman o yung mga taba. Okay lang po yan. Sama lang po natin yan. Yan po. Ito po. Ngayon. At ang mushroom po natin gagamitin sa ating gravy. Ito na po siya. Ayan po. Handa na po tayong lutuin ang ating sisig and mushroom gravy. Ayan po, mga chef. Simulan na po natin ang pagluluto ng ating gravy. Nalagyan na po natin ito ng margarine. Ating pong sunod natin ang sibuyas. Ang ating pong mushroom. At ang bida ng ating gravy, ito po yung ating sisig gravy na atin pong binilendra kanina. Pakulan lang po natin ito, mga chef. Lagyan din po natin ito, chef, ng milk. Black pepper, salt, at seasoning mix. Halo-haluin lang po natin, mga chef. After 5 minutes po natin itong pakuluan, naluto na po naman ang ating sisig at ang ating mushroom. Palaputin na po natin ito gamit ng ating slurry. Malapit na po ang ating gravy. Yan po. Yan po, okay na po ang ating gravy. Pwede na po.
Ready na po siya mga chef. Ito na po ang ating gravy at ang ating fried chicken. Ready na po tayo para sa ating plating. Mga chef, ito na po ang ating turmeric spicy leeg with sisig and mushroom gravy. Kung nagustuhan po ninyo o kung may natutunan kayo sa video kong ito, huwag naman po sana ninyong kalimutan na mag-like, mag-comment, mag-share, at mag-subscribe dito sa channel. I-click ang notification bell button, piliin ng all para lagi po kayong updated sa mga bagong video na ipopost ko. Salamat po sa panonood mga chef, mga subscriber, at sa mga hindi pa nagsusubscribe. Kaya mag-subscribe na at lagi nyo rin po sanang tatandaan na chef tayo. Service!